Hi everyone! Welcome to Imee's Recipes. Isang dessert ang gagawin ko sa araw na ito. 3 sangkap lang ang kailangan para magawa ang dessert na ito. Madali at masarap ang simpleng dessert na ito. Hala, simulan na natin. 300 ml na orange juice ang aking kailangan para sa recipe na ito. Ngayon, kung kulang ang 2 oranges na ito, ay magdadagdag na lang ako ng isa pa. Ngayon, ay sisimulan ko ng katasin ang mga oranges na ito. Nagdagdag pa ako ng isang orange dahil hindi umabot sa 300 ml ang juice na aking na-extract sa 2 oranges. Sa isang kaldero na may katamtamang laki ay ibinuhos ko ang orange juice at ang apoy ay on medium-high heat. Pagkatapos ay isinunod ko ang asukal na ibuhos sa kaldero. At pagkatapos ng asukal ay isinunod ko naman ang cornstarch. Haluin ang mga sangkap. Maya't maya ay haluin ang mixture upang maiwasan ang pagkasunog sa ilalim. Patuloy lang ang paghalo habang lumalapot ang mixture. At ang senyales na pwede nang itigil ang paghalo ay kapag ang mixture ay hindi na masyadong dumidikit sa kaldero. Kumuha ako ng 2 baso na pareho ang hugis at dito ko ilalagay ang orange dessert. Matapos ko itong mailagay sa mga baso, ay hinayaan ko silang palamigin. Ngayon ay pwede nang tanggalin ang minatamis na orange juice sa mga baso. At sa isang plato ay naglagay ako ng desiccated coconut sa halip na asukal. At dito ay inilagay ko ang minatamis na orange juice. Sila ay aking tinanggal sa pamamagitan ng spatula. Ngayon ay handa na silang hiwain at pagulungin sa desiccated coconut. Siguraduhin na ang bawat piraso ay nababalutan ng desiccated coconut. At heto na ang sweet orange juice dessert. O diba? Napakadaling gawin. 3 ingredients lang ang kailangan at meron ka ng masarap na dessert.
Ngayon ay titikman ko ang dessert na ito. Ano kaya ang aking masasabi? Ay, sa totoo lang po ay masarap. Hindi po siya masyadong matamis. At talagang nalalasahan ang orange juice. Para sa akin ay hindi po siya nakakasawa. Kaya, isa pa nga. Kaya, subukan ng gawin ang dessert na ito anytime. Subscribe, like, and comment na sa aking channel. Thanks for watching.